Oh. Ito ka, para punta tayo doon pag naluto na. Saan? Ito na ah. Ikaw nga dapat yan kay malapit. Naantay nga namin mga buktay, ikaw malapit. At nilinis mo dahil si tatay maglinis ka. Harap mo, linis mo. Mga bata talaga to. Alam mo, gusto na ko maglilinis. Ah, magpamirinda ka. Magic sarap nga. Ah, Oo naman talaga. Ah. Mga bata. andito na si Badilis tayo, magpamirinda na. Ano, naka-live? Oh, andyan ang picture sa ikon. Hapon pa yan nakaikot. Ah. Pwede na yan. Ano nangyari kay Renzo? Ay, Ay, nila. Ayan. Nag-chat. Pabili. okay. Ano, lang. Ha? Baka nag-chat Pabili lang. po. Sinubi na siya sabi niya. Ha? Pero ang lasing lasi na. Ay, para inom eh. Ang tigas ang ulo eh. Ay, andito na yan si Madam. Wala na. Ay,
Maraming magaling ka pala yun, oh. Gawa ng hulugan dito, kasama ka sa firma ko. Kasama ka pa din mga kapunta, meron tayo dito. Dami na firma. Patay, nakapunta na si tatay, oh. Labas na talagang pandin, oh. Mababari. Parang pagpili lang ako. Malambot. Heart, dalis ka yan, Heart. Heart! Kaya akala ko magpapamilyon ka ba? Ala! Gatib, hindi saan manggagaling merienda. Merienda man ako sarili. Alis ka naman ako. Saan naman ako nagtatagal? Doon ka naman napunta. Kabili po. Kreto na! O, Sandre, pakalat-kalat ang damit mo. Mantika nga. Ilan? Kalahati. Tapos ano? Magic sarap. May bote ka? Wala. Wala na. Magic sarap na. Saka isang itlog. Ganda? Mamaya ko rin. Seryo yan eh. Alin? Ayun, bakit nililinis ko dito? Kasi tindahan ang harap ko. Bili mo ano natin. Chicken. Mga bata nandito. Ay, ayun na lang palang ramen. Yung kulay blue. 17. Bili po. Ano nga yung mantika? Ano kasi ako doon? Magkano? Magkano itong
easy. Saan? Ito. Matin. Ha? Pero lang, ito yung system. Okay, nalang ka lang. Itong Araw-araw sa kanal. Andi ka, movie? Dami namang kalat dyan, ma. Araw-araw sa kanal. Tama. Bili mo ng portion. Nasaan yung ball? Meron po tao doon. Bili. Correct! May tao na! Bili. Yung pasingan ng dito. Bili ang portion 3. Alaw, patingin-tingin ka lang. Ang ganyan. Yan. Hindi nga doon. Tita? Oo, dyan sa bababa. Ah! Kapatid? Sayang lang daw. Pero makaluta. Pero katuwal kasi. Kape! Ay, ito, sumari. Look na. Oh. Bang. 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 Ganun pa din. Kumakapak. Sandali! Wag!
Saka na konti. Yung Integra 3 ay ano, 46. Pababili. Si Drek! Nabiling pa to ka, anak! Nakapagod. Kala ko yan na yan eh. Titiga. Kapan? Ay. Yung medyo drop. Ah, yung Integra 2. Oo. Saan? Saan din eh. Oh. Oh, wala nang eleksyon. Yung mga naitain na. Double purpose. Napuno na ang isang sako. Ano, sa drink? Yan ang kapatid sa atin. Mga anak yan eh. Ano ba anong update ng Google din? Konsehal na walang sahod. Ulitin mo ulit. Patay tayo dyan. Ulitin mo ulit. Ate Yoli, ulitin mo na uli. Ulitin mo ulit. Mga kwan pa lang. Nagsisimul pa lang. Oo, hanggang sa kanila eh. Ulitin ulit. Nag-ilaw pagabi. Sila na yung nakatira oh. Oh. Wala.
Hoy, ikaw mo, hindi na. Yan, kaya hindi ba mga manok mga yung kwan, yung lahat. Kasi yung mga malalaki, papalit ka! Nandun na kwartal. Tay pa. Kabkabig. Hello! Pinagpawisan ako. Oh, hindi pa ako tapos tumulong maglinis. Yun ay bayanihan ng paglilinis ng aming nasasakupan. So, yung may time naman maglinis, di maglinis. Tapos yung walang time, magbigay ka na lang pamerienda, ganun. Pero ako hindi na ako tatanggap kasi pwede naman ako magmerienda dito sa bahay. Bahala na sila sa mga nalikom nila. Basta ang importante sa akin, nakalinis ako doon sa harap namin.
Nauhaw ako, nauhaw. Maglilinis pa ako dito sa paligid ko. Salamat sa inyong pag-watch. Ayan, mga naglilinis. Diba? Yun. Yun pa, mga yun. Yan ang mga naglilinis. Kung pala kay Bet. Dito, ilagay mo dito kay Bet. Wait ka. Kasi may nakatira dyan. Mami, laman yung oven. Ano sabi ni Mama sa? Huwag yan, huwag ka dyan. Bawal dyan sumili. Bawal dyan sumili. Ay,
Bakit? Linis daw lang. Alis ka dyan. Makati ako. Ay, bumibili! Una, piso! Tungangan yung apo ko. Ano ba yan? Ay, hindi yan pagkain ako. That is not a food. Sa'yo, hindi ako piso. Bigyan ko si Brian ng ano? At muna eat. Ah.
Hindi ka pa nakain ng kanin, nagkikinig ka na naman. Pabili ka. Ayos na nga po. Hindi na naman ni mama yung magsasapag pa na naman niya. Tara na! Diligo! Kumet kung mga dawatan namin din. Ugot na. Ang narabasa. Ay,
Hindi na tayo tumapunta gabi-gabi. Laro. Laro. Live yan. Ano, nilaki Laro. Laro. Ito naman lilinisin ko. Gilid ko. Daming ano? Yung masakit tumagal? Natuloy pala sila nagbahay dyan.
Ito mga bata. Tatali ko dun. Para hindi bawasan. Maganda yung bulaklak na. Boy, parito ko, boy. Okay, ka-live. So, Ars. Ika, Ars, birthday mo. Yan. Birthday mo, Kaya, okay. Pinag, boy. Alis. Alis. Oh. Uy, yan mo, guys. Uy. Ha? Ikaw na puputol? Ha? Lupa na nila yan. Bitawan mo Tabi na lang kayo, tabi. Junel, asan yung isa? Ano si Junel? Bakit?
Bakit ba? Bay tilas? Numbers? Ay, nahulugan ko sila. Ang nangangagat. Yung maliliit na lumilipad. Saan? Ayan. Sana si Junel yung itak. Oh, ang dami nila. Hindi sila papatay dito, te. Saan kaya yung itlog nila? Saan sila dito eh? Asan yung itak, Junel? Ate, merong ano? Kasi hindi kasi makakuha. Yung talbos mo sa init malunggay. O ako? Oh! Merienda na natin yun. Napili na pala sa water. Ang gulay. Hindi pa naman ako nakakatikim niya kung ano yun. Binigyan ako din ni Marian dati niyan. Masarap po, Nay. Parang malunggay din. Oo, masasarap pa sa malunggay. Chinese malunggay. Ay! Pagkaw na. Karot. Oo, nag-iwan. Hindi mo ang hiling sa isang peraso? Sigang mo. 35. Isawa ng 35. Ayaw. Isang peraso lang? Magkano yung isang peraso? Oo. Amin na bukod. Sa bawan. Basa pa. Dinggin mo ang hiling. Utangin mo? Ito yun. Handaan na sili mo sa sunod sa ako. Ulam! Ulam sa tanghalian.
Buha dyan? Oh! Ito. Sa medyo naging na. Ang halbog ko kung ikas nito. Tanggal ito. Hindi dito. Hindi ko ito lang. Hindi na. Mag. Ewan mo. Wait. Okay, ito. Alam ba? Toy, saan tindahan, Toy? Saan tindahan, Toy? Tali ko na yan. Tali ko na.
rin para hindi magulo yan. Pagin mo. Para Pag-inaban mo, pag-isuwak mo. Yung pag-isuwak mo yun. Apa yan? Oh. Magmerienda daw tayo. Buda, wag mo laksan! Nakalilag yan, bigla yung bababa. Dahil dito yung cellphone ko. Alis din ko yun. Hindi, okay lang. Ay, saan ba yung kote? Merienda daw, merienda. Buda, wag mo lalaksan. Nandyan yung katabi mo yung
Rio, hawak ng akas, bababa dyan. Tara, Bryce. Kaya natin. Kay Tita Budel. Tara. Bryce, tara kay Tita Budel. Buda, sumama ka nga. Buda. Tara, Bryce. You want bread? You want? Dirty kaya yung kamay mo. Magugas ka muna. Ah, no! Alam mo naman kamay. Oh, very good. Laki na. Ha?
Nakimerienda kami. With Coke. Kapagod din talaga kaya maglinis. O, di ba? May mga nagbigay ng pang-merienda. Ayun, nagmerienda kami. With Coke. Guys, bye-bye na ha. Salamat sa inyong pag-watch. Hala, dumadami naman kayo. Salamat. Tapos na maglinis, tapos na magmerienda, ay di petics na. Bye-bye guys. Thank you for watching. Paiwan ng comment sa aking video ha. Love you.